afternoon. Welcome to my YouTube channel. So, for today's vlog, mag-unbox tayo ng ring light with tripod. Actually, hindi siya unboxing. Tutorial po siya kung paano i-set up yung ring light. At saka, bukas na siya. So, hindi na tayo mag-unbox since nabuksan ko na siya. Actually, hiniram ko lang po ito sa aking magaling na kaibigan. So, ayan, bukas na po siya. So, since ngayon uso na ang mga online class, since dahil sa pandemic, meron na TikTok, o yung iba na addict na sa pagti-TikTok, since yun na lang yung ginagawang libangan ng karamihan sa atin. So, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set up ng ring light. So, yung ring light na meron tayo ngayon is ganito yung box niya. Ayan, 26 centimeters po siya. Mura lang po ito. Nabili lang namin ng kaibigan ko ng 699. Kasama na po yung tripod. So, mura na. Since nakuha namin siya on that day agad, hindi, pwede naman siya order sa Shopee or sa Lazada. Pero kami may nakita kasi kaming store na on hand siya. Kaya on the day nakuha namin siya. Tsaka nakasale siya ng 699. Kaya kinuha na ng friend ko since wala akong pera. So, yun. So, ganito siya. Buksan natin. Bukas na pala siya. Nabuksan ko na pala. So, ganito siya since niligpit lang ng kaibigan ko since madami siyang pamangkin baka laruin. So, ganito yung ring light niya. Ayan. Pwede na. Sa pagkakalam ko, ito yung pinakamaliit na ring light na pwede sa may tripod. Aside dun sa selfie light na sa cellphone. Mahaba yung wire. Ayan. Ayan, mahaba yung wire. Pero kailangan siya nung sa charger para isaksak siya. Ayan. Meron siyang adjust. Ito yung on. Kung gusto, may minus naman kung gusto nyong i-less yung light, or plus kung gusto nyong mas dagdagan yung ilaw. Yung brightness niya. So, ayan. So, bakit ko nga ba ito inuna? Dapat yung tripod. So, ayan. Yung tripod naman natin is nasa around 210 centimeters yung haba niya pag nakabox. Pero pag na-expand naman is nasa mahaba-haba din. So, ayan. Ganyan siya. Tapos, may kasama siya na sa phone. So, ayan. Ganito siya. So, yun. Ayan. Ayan. Para stand natin, may adjust siya dito para mabukas o mapastand nyo siya. Kailangan yung luwagan dito para bumukas. Ayan, luluwagan natin. Para bumukas yung sa ibaba. Tapos, konting hilahin nyo lang. Yan. Pag gusto nyo pa, luwagan natin para mas ma-expand. Yan, konting hila lang. Konting luwag pa. Yan. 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 Ganyan siya. Yan. Tsaka alam nyo, yung bakal niya is hindi kagaya nung tripod na nabili ko sa Shopee. Mukhang matibay siya, pero magaan naman. Tsaka lock natin ulit para hindi siya bumalik. So, ayan. So, ayan siya. Tapos, ito, pwede nating luwagan para humaba siya. Ayan. Diba? Sobrang haba niya. Yan yung pinakahaba niya. Yun, abot na yung ceiling fan namin. So, ayan. So, baba natin ulit para makita nyo yung pagkabit ng ring light. So,
So, may ganito siya para dun sa phone holder. Ito. Para mapaikot-ikot siya. Kita nyo, may parang balls siya. Para kahit anong way, maikot siya ng madali. Sige, so, kabit natin tong ring light. Ikot lang. Ikot. Ikutin lang natin siya. Ikot lang, ikutin lang natin hanggang kumigpit. Tapos hold lang natin tong wire niya kasi mabubuhol siya sa tripod. So, ayan. So, ayan. Ayan. So, ayan. Tapos ito, wait lang. Since may ganito, lalagay natin siya dito. Ikot-ikot lang din. Ikutin lang hanggang sa humigpit. So, ayan. Kikita nyo ba? Pwede nyo na siyang iikot kahit saan banda. Ayan. Ito kasi yung magpapaikot sa kanya. Ayan. So, attach na natin itong phone holder. Ganito siya. May expand siya sa left side. Ayan. Ayan. Para kasya kahit anong phone. So, kabit na natin. As usual, ikot-ikot pa din. Ayan. So, ready na siya. I said this time next year I'ma be the one who Pag halimbawa, diba, umiikot siya. Pag gusto nyo siyang, halimbawa na, dyan siya nakaharap. Kung gusto nyo siya ikutin sa kabilang side, kailangan nyo lang itong luwagan. Luwagan. Ito, may parang ano dito. Ito. So, ito, kailangan nyo lang itong luwagan. Luwagan natin yan. So, pag halimbawa, naset mo na, gusto mo na, dito, halimbawa dito. Hihigpitan natin para safe yung phone at saka hindi siya gagalaw-galaw. So, ayan, safe na, hindi na siya naikot. So, ayan, ganun lang kasimple. Ayan, tsaka yung wire, kailangan natin yung adapter yung charger. ball out, finna ball out. Been on my shit when you call out. I've been up since the 8th grade. I got an actress and a playmate. Do you wanna ride with me, babe? In a 6-passenger full of models. Yun, yung pang-adjust niya, malayo kasi. Lipat. So, ayun, nakasaksak na siya. Tsaka, ito yung pang-adjust niya. Kaya, on natin. Pag gusto nyong lakasan o hinaan yung brightness, may ano siya eh. May plus tsaka minus. So plus, obviously, pang dagdagan natin yung brightness niya. So, ayun. Pag minus naman, bawasan. Yan, medyo dumilim siya. Yung ring light stand natin. Ayun. So, since uso na kasi ngayon yung mga online class, yung mga TikTok, nang dahil nga sa pandemic, may lumalabas na iba't ibang accessories ngayon. So, ayan. Maganda naman siya. Worth it naman yung 699. Tsaka, mas lalong worth it sa akin kasi hiniram ko lang siya sa kaibigan ko. No worries kasi tapat lang naman ng bahay namin yung bahay nila. So, ayan. Pwede na tayong mag-selfie ng maliwanag, mag-TikTok ng maliwanag. So, for now guys, yun lang muna. Sana may natutunan kayo ngayon. Tsaka, stay safe. Always wear your mask kapag lalabas. Tsaka, sanitize your home, sanitize your hands. Palagi. So, pag nasa bahay, always wash your hands. Ingat po tayo. At sana po matapos na po itong pandemic na ito. Stay safe everyone. At tsaka see you sa next